Luluto na po yung mahal ko ng ulam namin. Magluluto siya ng baka. Yan na guys. Sarap magluto tong mahal ko guys. Sige. Yaw-yaw da mahal. Yaw-yaw da mahal. Ha? Hindi na tuhod doon. Ito, ano? Ano doon na? Black 8 la 30. 25 na sa likod na anak. Oh, asa na ang mahal ko? Lumayas na. Saan ka mahal? Republikado. Loy, asa akong mahal eh. Siya taong kumikilos. Hello. Siya taong kumikilos lahat muna. Ang kawawa yung mahal ko. Kasama yung ano niya, alaga niya. Tama ka? Ayun na. Bye-bye, mahal. Oh, sasama din alaga. Alaga namin. Bye-bye. Hey, Bill Gates! Bumili pa ng mahal ko ng ano, pagkain. Kaya tikiman na. Sarap. Sarap. Ha? Ano na? Oo mo naman damihan bitsin. Gumay naman to. Hindi naman ang pamagalitin mo. Wala. Tama na yan. Pwede na. Ayan, kainan na. Harap. Yes na guys. Kaya kainan na. Ito na yung finished product namin. Napakainit. Nilagang baka. Kain. Kaya inilan mo lang yung manok natin. Kaya dyan mo. Paininan mo lang. Paininan ba? Ayupan. Tiga. Kunting tiga.
Mamaya na